So, what's up sa inyo mga paps, no? Video natin today, ituturo ko sa inyo kung paano mag-lowered ng front shock. So, panoorin nyo lang tong video na to mga paps. So, yun mga paps, sa pagtatanggal or pagpapaluwag nito or sa pag-adjust nito, kailangan natin ng 12mm na socket. So, meron dyan, tsaka meron dito. So, ito yung isa. So, magkabilaan yan mga paps. Dito, tsaka dun sa baba. Then, sa kabilang side din, meron din yun. So, ito. So, para matanggal natin yan, kailangan natin tanggalin yung front fender natin. So, yun mga paps, tanggalin muna natin yung fender. So, dito mga paps, merong 4 na tornilyo Phillips. So, tanggalin lang natin to. So, yung next, tanggalin natin yung dalawang 12mm na bolts. Next, luwagan na natin yung So, para mag-loose siya, anuin natin siya ng touch screw. So, ayan. Then, papalawagan lang din natin dito. So, magkabilaan yan. Dito rin. So, yun mga paps, umangat na siya. So, ganoon lang. Then, susukatin nyo. Sukatin natin siya mga paps. So, ang sukat niya 10mm. So, yun. Dapat susukatin nyo. Dapat pareha sila. So, ito 10mm din. So, yan mga paps. So, okay na ako sa 10mm. So, balik ko na yung mga bolts mga paps. So yun mga paps, huwag nyo lang masyadong sisikipan kasi mapuputol yung, baka maputulan kayo ng bolts tapos may stuck yan, mahirap tanggalin yun, sobrang hassle. So dati naputulan na ako ng ano dito eh, kaya iba na yung itsura ng bolts nya, naputulan na ako. So buti na lang hindi siya na stuck, napiit ko pa rin siya, naputol yung ulo. So yun mga paps, huwag nyo masyadong sisikipan. Hand tight lang mga paps.
Mga ganyan lang. Tansyahin nyo lang. Then, balik na natin yung fender, front fender. Ayun mga paps, nag-drop lang ako ng 10 cm dito, ay 10 mm. So yun mga paps, kayo nang bahala kung gaano kababa yung i-adjust nyo. So ako 10 mm lang yung in-adjust ko. So yun mga paps, ganun lang pag-adjust ng front shock, or kung gusto nyo i-lower, taasan nyo pa yun dito. So yun mga paps. So yun mga paps, like, share, comment, and subscribe. So pakiclick na rin yung notification bell button para updated kayo sa mga next video natin.